Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay August 24, 2023 at sumasang-ayon ba kayo dito po sa kautusan nitong si Vice President at ngayon Secretary of Education Sara Duterte Carpio na tanggalin everything sa loob po ng classroom para daw po makapag-focus ang mga mag-aaral sa itinuturo po ng mga guro sa loob po ng paaralan. Eh, marami po ang naging reaksyon po dito sa mutsari ng ating mga kababayang Pilipino. Of course, kapag ka ikaw ay supporter ng Duterte, partikular ni Sara, automatically ang iyong opinion ay pabor ka na kagad sa sinabi ng kalihim po ng education at ng ating vice presidente. Pero sa mga bumabalanse, katulad po ni Professor Antonio Contreras, mukhang hindi po nagustuhan ito ni Professor Antonio Contreras, at sa iba pang mga eksperto ayon sa kanila mukhang hindi po yata tama yung kautusan na ito sapagkat ayon sa kanila parte po ng learning ang visual aids ito so, tingin ko polarized ang ang opinion po ng ating mga manonood dito anyways honest to goodness tayo mga tol without political affiliations ano kung ano yung experience po natin nung tayo po ay nag-aaral, nung tayo po ay uh, kung kayo ay nagtuturo, can you kindly chat your opinion without without uh political relations ano? Kasi pag politically motivated na kagad tayo, of course ang titingnan kagad natin dito yung pagsang-ayon sa order nitong si Sara Duterte. But taking aside the political affiliations po natin, ano po sa tingin niyo? Keep in mind na may mga anak po tayo, may mga may mga apo o maaaring sa edad po ninyo kayo pa ay nag-aaral, ano ba sa tingin niyo nakakatulong po ba yung mga visual aids? yung mga decoration sa loob po ng ating classroom o totally nakakadistract lamang ito sa inyo pong mga pag-aaral. Pakicomment nyo naman po bago po tayo magpatuloy. Basahin po natin ang inyong mga saloobin. Emeline Enterina, nalilito tol. Happy holiday. Hello, top one. Gusto ko or ayaw si BP Sara ay hindi po ito kasali. Hindi po ako sangayon dyan sa utos ni BP Sara dahil malaki maitutulong niyang mga visual aids lalo na sa elementary students. Lori Hendering, maraming classrooms ang mga masyado ng maraming mga cabinets at lumiliit ang ginagalawan ng mga bata. Magiging fire hazard pa in case of emergency, mahihirapan ang mga bata at teacher. Crescencia na Burse, magugul naguguluhan si Sara. Araceli Makaratho, sa experience ko sa mosque, walang decoration, mas maganda, marami akong maisa Okay. Si MD Manalastas, kung anong mabubuti doon tayo. Charles Bell Blag, hindi naman niya alam ginagawa niya tol, but niya pakikilaman ang mga teachers. Emeline Enterina, nalilito means nalibog. Ah, yun pala ibig sabihin nun. Demetrio Borha basta BBM tayo, ano man ang mangyari. Antonio Like Puno Manaay, good morning, have a nice day too. Si Tamara, Nung nag-aaral ako, may mga nakapaskil sa aming room. But hindi ito sagabal sa gabal sa pag-aaral. It helps pa nga kasi hindi naman mga kung ano-ano lang yon. It has its purpose. Happy holiday! Mga pamangking ko, when they were still in elementary, ay naglalagay kami ng mga visual aids sa dingding. Kaya ang bilis nilang matuto. Kabiko Evangeline, good morning po. Shana King, good morning. Happy holidays ang ayon ako kay Prop Antonio Contreras. Si Mami Best Friend, palagay ko hindi dapat alasin. Tama, malaking tulong lalo primary. Yan, si Yaya Dab, si Betty Bush. Kailangan ng mga bata ang visual aids, lalo na sa kinder at elementary na grades One, 2, kahit sa Singapore at ibang bansa merong visual aids. Si Joan Diaz Potterson, okay lang tol, pag may mga visual aids, ilimit lang. So far, sa mga nababasa ko dito, mukhang majority umaayon na dapat may visual aids sa loob po ng silid aralan. Si Yuhan PH, ang dapat alisin yung mga teacher na di naman nagtuturo, nagmamasteral kang parang lumaki ang sahod. Yan. Si Gin Karunungan, hello din sa'yo. Dako po tayo dito sa balita mga tol. Ito po ay unang naibalita last week pa. Pero hindi po ito nawawala sa publiko kasi samutsari nga po ang nagiging uh, reaction po dito ng taong bayan. Polarized ang paniniwala, partikular sa politika. Kapag ka-supporter ka ni Sara Duterte, e eh, automatic sinusuportahan mo na kagad ang desisyon ni Sara Duterte, ang ating Vice Presidente at Secretary of Education, na alisin lahat ng mga decorations at visual aids sa loob po ng paaralan o silid-aralan. In particular, ito po ang balita. Ayun po dito, August 21, 2023. Medyo late na po ang reaction po natin dito. Anyway, ito ay isinend sa atin ng marami ng mga manunood po natin na talakayin ko daw. Pero hanggat maaari kasi, ayoko muna sanang tumalakay dito kay Sara Duterte kasi medyo maayos na yung sitwasyon ngayon ng Unity team. Baka ma-misinterpret na naman ako ng mga na sumusuporta dito kay Sara Duterte at sasabihin na naman pinagbabahagi-bahagi ko na naman ang unity team. Wala po akong intensyon na gawin iyon. Una sa lahat, ito po ay ayon sa aking eksperyensa. Ang aking sasabihin dito ay ayon sa aking eksperyensa bilang nagtuturo din before, hindi lamang sa mga bata kung hindi sa mga sapat na po ang edad dahil sila po ay mga kolehiyo na, no? Pero bago po dyan, basahin muna natin ang balita. Ayon po dito, Duterte sa direktibang alisin lahat ng nakapaskil sa mga silid-aralan, the order is what it is. Yan po ah, pinanindigan po ito ni Vice President Sara Duterte. Ayon po dito sa balita, dinepensahan ni Vice President at Department of Secretary Department of Secretary ng Department of Education ang kanyang direktibang alisin ang lahat ng visual aids at iba pang nakapaskil sa mga silid-aralan. Medyo nahirapan akong na basahin yung balita, naguluhan ako doon sa panulat nung nagbabalita. Yan, matatandang matatandaang inilabas ni Duterte kamakailan ang Department Order number no. 21 series of 2023 na nagsasabing dapat piyakin, malinis at walang mga dekorasyon, tarpaulin o mga posters ang mga silid-aralan upang magkaroon ng focus ang ating mga mag-aaral sa mga leksyon mula sa ating mga guro. Yan po yung mismong pahayag ni ni Vice Presidente Sara Duterte. Tiyaking malinis at walang mga dekorasyon, tarpaulin o mga posters ang mga silid aralan. Medyo general po yung order nung una no kaya ang nangyari tumalima lahat po ng ating mga guro at pinagbabaklas lahat-lahat kasama po yung mga visual aids. May mga nag-react bakit daw isinama ang visual aids pero pinanindigan po iyan ni Vice President Sara Duterte and according nga po dito sa kanyang naging pahayag eh dapat i lahat ng mga nakikita sa loob ng silid-aralan at alisin ito sa nabanggit nga po na classroom. Sa panayam ng Radio 630 nitong lunes, Augusto 21 binasa ni DepEd spokesperson Michael Powa ang pahayag ni Duterte bilang pagdepensa sa nasabing direktiba. Ito na po, yung particular na pahayag ni VP Sara. I quote, I know that President Marcos and all other former presidents, Jose Rizal and all heroes past and present, will not at all be bothered if learners focus on their teachers' lessons, projects and assignments. The order is what it is. Take out everything on the wall and let learners focus on their studies. Classrooms and schools should be clean, orderly and functional. Dito sa pahayag ni Sara Duterte makikita po natin ang kanyang good intention. But the means ay akma kaya sa kanyang good intention. Sige, pag-usapan po natin maya-maya pa, no? Ituloy ko lamang yung binabasa ko pong balita. Paliwanag naman ni Powa, ah, napag-desisyonan umano ang direktiba matapos daw mag-ikot ng vice-presidente at makitang napakaraming nakapaskil sa mga pader ng karamihan ng mga silid-aralan. Usually, nagiging tambakan talaga ang ating classrooms. So, ang gusto po natin gawin, sana sa taong ito, lalong-lalo lalo na dito sa ating Brigada Eskwela ay tanggalin lahat ng nakapaskil sa mga wall because most often than not, yung mga ginagamit po last year nandoon pa rin. Ani ni Powa, nakakadistract lang po yan sa ating mga learner. Gusto lang po natin maging maaliwala sa ang environment ng ating learners. Binigyan linaw naman ni Powa na hindi kasama sa mga dapat alisin ang mga ng kailangan din sa mga silid-aralan. Para naman daw sa mga visual aids, maaari pa rin naman umanong gamitin ng mga guro ang mga ito sa oras ng kanilang klase. Pwede pa rin umanong magkaroon ng bulletin board ang mga silid-aralan para ilagay doon ang listahan ng academic achievers at iba pang mahalagang anunsyo sa klase. Samantala, Matatandaan sa huling datos na inilabas ng DepEd, umabot na sa mahigit 16.8 milyon ang mga mag-aaral na nakapagtala na para sa school year 2023 to 2024. Pero ine-expect po yan mga tol na aabot po yan ng more or less 29 milyon sa mga darating na araw bago magsimula formally sa August 29, ito pong klase para po sa mga pampublikong paaralan. Ito ngayon ang dapat nating pag-usapan. Tama ba o mali ang desisyon na ito ni dati ani uh, ni Vice President Sara Duterte na alisin lahat ng mga decors at visual aids diyan po sa loob ng silidaralan. This is my opinion. Ano itas natin to do kung ako ba ay politically ayaw o gusto itong si Sara Duterte? Ako po ay teacher ang tinuturuan ko po ay kolehiyo. Ang edad po ng mga tinuturuan ko naglalaro from 16 kasi may mga, mga agang nakapag-aral eh. May mga nakapag-aral ng maaga kaya sa edad pa lamang na 16 eh nung panahon na ako nagtuturo, wala pang junior at saka senior high school kaya automatically per year college kagad sila. Sa aking experience from 2007 hanggang 2008, 16 Bago po ako mag-convert sa review center ang visual aids, ha? Ah, visual aids po ang pinag-uusapan natin hindi yung mga room decors. Napakahalaga po nito sa sa aming mga guro. Ano? Na kahit paano, yung mga bagay na naituturo po namin, na-amplify ang learning ng mga mag-aaral kapag ka nakikita po ito from time to time sa classroom. Like for example, may mga significant personalities, mga instruments like uh, sa criminalistics, meron po kaming mga tinatawag na na microscopic microscope or rather may mga may mga bullet comparison microscope at iba pang mga katawagan na mga instruments na kinakailangan po naming ipakita sa aming mga mag-aaral every now and then para mapavillarize po sila doon po sa mga instruments nila at kung ano po ang functions nito sa madaling salita mga tol nakakatulong ang visual aid para sa learning ng mga mag-aaral and base sa aking experience nung ako mismo ang nag-aaral hindi sapat ang tinuturo lamang sinasabi ng mga mga guro para matuto ako average student lang ako. Kailangan ko ng mga visual tools para ma-internalize ko yung mga pinag-aaralan ko during my studies back in college days. At I believe most of my students, ganun din po ang kanilang mga pangangailangan. Yon ay para sa edad na 16 and above. How much more sa mga edad ay 15 and below? lalong-lalo lalo na yung mga kinder, grade 1, grade 2 and above. Ano, like alphabetical letters na makik yung alphabet, makikita po sa sa classroom every now and then ng mga batang nag-aaral pa lamang ng alpabeto. Napakahalaga po nito kung sa object sa perspective po ng isang guro ma ma katulung ma makakatulong talaga ito. At hindi lamang yan sa perspektibo ng mga guro. Ang sinasabi po ng mga eksperto, partikular particular ng mga psychologist, napakahalaga po ng visual learning. Ano? I am not saying na kapag ka wala kang visual tools sa pagtuturo, hindi na matututo ang inyong mga estudyante. After all, nasa teacher talaga. At the end of the day, kung matututo ang mga bata, sa kanyang mga kaparaanan. Pero hindi maikakaila na part po ng, ng uh, learning tools sa ating nakagawian simula noon hanggang sa kasalukuyan ang visual aids. Kaya nagtataka ako bakit everything ang kautusan ni Vice Presidente Sara Duterte. I agree na yung mga decorations like bulaklak, o kung ano-ano mga mga palamuti sa loob ng classroom, dapat matanggal. Pero yung mga visual tools na nakakatulong sa pag-amplify po ng learning ng mga bata, sana itinake exceptions po ito ng Department of Education. Perhaps maganda ang intention ni Vice President Sara Duterte, but the implementations po ng mismong uh, kautusan po niya ay lumabis. Ano, dapat binigyan nila ng kasi in every rule, there is always an exception. Take the unnecessary decorations and leave those visual aids that could help para sa learning ng ating mga kabataan. Sana ganon ang naging patakaran. Pero siyempre, yan ay kautusan ng ating uh, Department of Education Secretary kaya hindi po pwedeng suwayin po iyan ng ating mga, mga guro. Kaya ang resulta, napakagandang tingnan na malinis naman ang paaralan, ang silid-aralan. Kasi hindi rin naman mai- maikakaila na kapag ka sobrang linis, napaka-welcoming nung ambiance at ang tanong na lamang kung yung malinis na environment na 'yan ay talagang makakatulong ba sa learning ng mga bata. Kasi sa mga pag-aaral na isinagawa po ng mga eksperto, malinaw na mas pabor po sila na meron pong mga nakikitang visual aids para po makapag-amplify nga ng kaalaman ng mga kabataan. Puntahan natin ang isa sa mga post ng uh, critic ng gobyerno kasi itong si Professor Antonio Contreras, ito naman ay kritiko hindi po ito supporter ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito po kapag may nakikitang tama, sinusuportahan niya kapag ka pagka nakikita niyang mali, kine-criticize niya. Kaya gamitin po natin yung kanyang uh, post tungkol po dyan, ano? At dito, mukhang inaatake si Professor Antonio Contreras. Siyempre, ng mga supporter naman nitong si Vice President Sara Duterte. Ito po yung... Uh, saan ba banda rito yun, ah? Sandali. Puntahan lamang natin yung particular post ni Professor Antonio Contreras. Hindi ko pala na i yung... Uh... Sandali lamang mga tol, hindi ko makita. Unfortunately, hindi ko pala na-i-prepare. Na, i... na i Saan ba banda yun? O, oh, eto ano? Eto ba yun? Tingnan niya natin kung ito nga yun. Ay, ah, hindi, hindi ito. Puntahan ko na lang si Sir Benji Contreras. Ito naman, magkapatid kasi ito eh. Ano? E eh, do not know kung pinagtatanggol niya yung kapatid niya kasi inaatake ngayon ng mga DDS. Pero maliwanag naman na ang paniniwala nitong si Sir Benji Contreras nakabase din po sa paniniwala ng mga eksperto. Sabi niya kasi dito, sabi ng isang DDS blogger na tagapagtanggol ni BP DepEd Secretary Duterte na walang daw kautusan ito sa mga public school teachers na alisin ang lahat ng nakapaskil sa dingding mga silid-aralan kundi mga clutters lang hindi kasama ang mga visual aids. Pero maliwanag naman sa binasa po natin balita, ano? The order is what it is. Take out everything on the wall, let learners focus on their studies. Classrooms and schools should be clean and functional. Well, tuloy ko lang sinabi ni Sir Benji Contreras, this is the order of BP Duterte. Anyway, nabasa na pala natin. Ano? Ngayon mga tol, sabi dito ni Sir Benji, I don't agree with this depth order because school children learn faster with aid of visuals. This is based from the research of psychologist and the experience of my late mother who was a grade 1 public school teacher for 30 years. She always put visuals and charts in her room because she said that they help the pupils learn faster than without visuals. Kaya ako ang katulong, katulong niyang gumawa ng mga visuals at charts kahit pa pinagkakagastusan niya ang mga ito mula sa sarili niyang pera. She found enjoyment and fulfillment as a teacher if her students learn faster and easily with the help of visual and charts. At hindi po iyan maikakaila, mga tol. Hindi yan pwedeng pabulaanan ng kahit sino na ang visual aids nakakatulong sa learning ng mga bata. Ngayon, kung ang pagtatalunan natin dito ay yung kautosan, Department order na nitong si VP Sara Duterte ako ay agree on some extent pero ay disagree doon sa mga visual aids of learning ano sana hindi na po ito ni Department of Education Secretary VP Sara Duterte kasi maraming mga nuances katulad ng pinaliliwanag ng mga manonood po natin dito nagiging uh, minsan bahayan pa ng mga lamok, yung mga flowers. Kasi may mga nakikita po tayong ganong decors eh, sa loob po ng silid aralan. May mga bote na nilagyan po ng mga bulaklak na artificials. Tapos kung ano-anong mga hindi naman kailangan po para sa sa magiging matututo sa matututunan po ng mga mag-aaral. Dapat tanggalin 'yon. I-specify ang ganong ganong kautusan. But I disagree doon sa mga visual aids. Lalong-lalo na kapag ka ang mga mag-aaral, kinder, tapos grade 1, grade 2, usually ang mga yan dapat talaga nakakakita po yan ng mga visual tools para po sa kanilang pag-aaral. Alphabet in particular, table of mathematics ba ang tawag doon? Yung, yung uh, merong 1 to 9, tapos 1 to 9 multiplication table, o kung ano-ano pang mga instruments or visuals na kapag na ng bata, every now and then, mapapamiliarize po sila. Let us remember na magkakaiba po ang, ang uh, kaparaanan ng pag-aaral ng mga bata. Merong tutok, kaya yung mga tutok, definitely, pabor na pabor sa kanila na walang distraction silang nakikita. Pero paano naman yung mga bata na napaka-average lamang ng kanilang kaalaman. Tapos kapag ka nag-aral, tutok sa mga ma, sa mga guro, pero after that nakakalimutan kagad ka nila. Doon ngayon nakakatulong yung mga visual aids. Ano? Kaya dito, sana i-reconsider ni Vice President Sara Duterte ang kanyang desisyon at i-take exceptions niya yung mga visual learning tools sa loob ng Silid Aralam. Wala namang masama kung magpapakumbaba, dito sa order na ito. Ano? Kumbaga win-win situations. Ipatupad ang department order pero merong exceptions. Kasi maliwanag doon sa pagdidepensa ni Vice President Sara Duterte na lahat tanggalin eh. Pag sinabing lahat tanggalin, including po yung visual aids. Sana ang tanggalin na lang yung mga unnecessary decorations na nakaka-distract nga lang sa mga bata at iliban yung mga Visual aids na malaki ang naitutulong sa kaalaman po ng ating mga mag-aaral. O yan lamang yung aking opinion sa mga nanghingi ng opinion ko po dito. Ako naga-agree ako in some extent pero I disagree totally doon po sa pagtatanggal ng visual aids sa loob po ng ating mga silid-aralan. Maraming maraming salamat. Ano ba ang inyong masasabi dito po sa desisyon ni Sara Duterte, ang ating vice presidente na tanggalin totally lahat ng mga decors at visual aids sa loob po ng Silid Aralan. Pakicomment nyo naman at babasahin po natin yan bago po tayo pansamantalang maghiwahiwalay. Muli, maraming salamat po sa panonood.